Magpapaksiw tayo guys ng isda ngayon guys. Ito yung papaksiw natin, macarel fish. Ito, 2 piraso. Ang laki niya. Ayan guys, ito yung macarel. Guys, ito yung macarel fish. Ipapaksiw ko siya guys sa rice cooker. So, ipapaksiw natin sa suka. So, ang gagawin ko ngayon guys ay lilinisin ko na siya. Yan. Ang oras guys is 10:24 na ng gabi guys, grabe. So, ang gagawin natin ngayon ay magpaksiw tayo ng isda guys sa rice cooker. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Okay. So, tuturuan ko kayo kung paano magpaksiw ng isda sa rice cooker. Guys, tuturuan ko kayo kung paano magpaksiw ng isda sa rice cooker. First, dito yung ating mga ingredients. Ang meron dito guys, luya, bawang, sibuyas, tsaka sili. Ito, sili na fresh. Tapos merong lime. So, ilalagay ko siya una. Guys. Next, yung macarel fish, malinis na siya. Yan. Next, asin. Lagyan ng asin. Masarap ang paksiw pag maalat. Diba? Then, pepper. Then, bitsing. Allergy ako sa pepper, pero suka. Pure suka ang ilalagay ko para magtatagal yung isda na matagal. Yung paksiw. Huwag kayong maglagay ng tubig guys para magtagal yung isda. Takpan. Saksak. Ayan. Guys, titikman na natin yung paksiw kung anong lasa. Ayan. Wow, perfect. Perfect kayo guys.
So guys, ayun lamang guys. So tapos na ang ating pinaksiw guys. So it's me again, Miss Cortina Rampadora. Kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutang mag-like at i-share ang aking video guys. It's me again, Miss Cortina Rampadora. At mag-iwan ng katagang, husgahan mo na ang cortina, huwag lang ang aking ganda. And I thank you. Hi guys, katatapos ko lang magpaksiw. So maglilinis na ako guys. Tapos maliligo na rin ako para makapagpahinga na rin ako guys. So guys, it's me again, Miss Cortina Rampadora. Kung bago ka sa aking channel, mag-like, mag-subscribe, at i-share ang aking video. Husgahan mo na ang cortina, huwag lang ang aking ganda.